So yun mga kulot, subong semifinals ng Dinagyangs Cup inter-district no, diri sa Harap Plaza. Isa ka big opportunity ini para sa aton sa Ilonggo si Kulot Vlogs. Ari kita diri subong invite ni Sir Fernandez, isa ka committee sa paliga no. Salamat sa opportunity nga invite kita diri para magpasang coverage ng ilang game. Sir Rudifer Hongko, Executive Assistant for Youth and Sports. Sir George Sarapia, mga kulot. Wala man talaga expect nga mga alam mo kita sa sininga senaryo. Pagka-ara mga kakulot, Uni Wheels per display na Golden Power Republic Construction sa ang mga sponsors nila. No? Sir, ano mga bal mo sa ating mga viewers sa sininga liga? For the past years, usually kung dinagyang, it's an invitational tournament. Now we decided to bring the sports, the league to every district of Iloilo. We have 7 districts here in Iloilo. So, and after doing so, we realized na it's more fun. Yes, sir. Compared to invitational tournament, because every part of the district officials were involved, and the players were also coming from their own district, and now we can tell to everybody who will be after this tournament, we can conclude who will be the basketball capital district of Iloilo City. So yun mga kulot, gabantayan ang 4 ka team. Anong mga number 1 in this tournament is Haro District. Haro District, oo. Then followed by Arevalo. Number 3 is Molo, and number 4 is City Pepper. City Pepper. So yun mga kulot, 4 ka team ang nabilin sa 7 teams no sa Bilog na district sa Iloilo no. Pagabantayan ang aton ng mga video, live video. So yun mga kulot, salamat sa liwat kay Sir Von sa Ilonggo si Kulot Vlogs para mapalaptata ang mga ininga sport, basketball sports para sa mga kabataan, para sa nagahandom na maging baskog na maging player sa isa distrito ng Haro or sa ibang nga distrito. So yun mga kulot, diri na sa Ilonggo si Kulot Vlogs. Salamat sa tanan-tanan sa mga followers sa